Hi, I am here in front of Grand Canal Mall. So I'll show you the vicinity. Ito yon, yung sa Grand Canal Mall. Ito yung harapan niya mismo. So makikita natin kung maganda ba talaga. Yan. Yan na po ang pinakaharap niya. And napakaganda nga naman talaga. Ito. Yan, katatapos lang umulan. Kaya makikita ninyo, basang-basa ang paligid. Pero napakaganda po. Yan, so ito po ang makikita ninyo sa harapan ng Grand Canal Mall.